mga kapreni. Yung bata, walang tinyelas, wala pang sure. Batang yagir. Pinapakain ko ng lugaw, ayaw kumain. Yung kapitbahay namin, may magandang puso, binigyan ng lugaw si Ruichi with egg. Pero ako, walang mabuting puso, puro galit. O siya, wag mo nang intindihin. Kaso, walang sabot kumain ng lugaw, kaya egg na lang ang binigay ko. Itong batang to, tinapon lang. Ang daming batang nagugutom, tapos ikaw, tinatapon mo lang. Sayang naman mga kapreni, ako nalang kakain nito mamaya. Wala pa five minutes. <laughs> Bakit mga kapreni, tinapay ang gusto niyang kainin? Huwag kang mabisyo, mahirap lang tayo. Namimili pa ng kakainin mga kapreni? Bakit nasa abroad ang daddy, namimili ng pagkain? Pag lumaki-laki ka pa, hindi na pwede sa akin yan. Kung ano binigay na pagkain, kainin. Tuwang tuwa ang kuya Ken at nakasagot naman daw siya sa quiz nila. Ayan nga mga kapreni, pinapakita kay daddy Chester kung ano yung mali niya. Wala naman pala siyang mali ang mali, yung nag-check. Sino ba yung nag-check sa'yo? Classmate daw niya mga kapreni. Pagpasok mo kuya Ken, sabihin mo sa nag-check, tama ka. Siya ang mali, dapat 9 over 10 ka, hindi 8 over 10. Pasok Pasok pa rin sa banga kahit papano. wag na kayo kumontra. Uy, ako nga dati 1 over 10, hindi ko dinibdib. Alam ko kasi masipag ako sa talino, hindi ko lang alam. <laughs> Sabi ko sa kanya may reward siya. Tutulungan niya ako. May ginagawa kasi ko, kaya siya na lang ang kukuha. Anak, sayang naman yung laki ng katawan kung hindi magagamit sa gawaing bahay. Baka akala niyo pinapahirapan ko yung anak ko mga kapreni ha, tinuturuan. Dapat habang lumalaki tinuturuan sa gawaing bahay. Katulad niyan mga kapreni, minsan lang patulungin. Bakit pinahirapan mo kapreni mo? Yeah tuwang tua pa. Sisirain po yata yung sampayan. Inuuna pa talaga mga kapreni yung pagtawa. Sus Mariosep mga kapreni, tatanda ka agad ako nito. Limang taon na agwat namin ni Daddy Chester, baka naman magmukha pa akong mas matanda sa kanya. Sa konsumisyon. sa pagkuha lang ng sinampay mga kapreni, inuuna pa yung pagtawa. Sabi ko, kuhanin lahat-lahat ang mga sinampay. Bakit daw kukuhanin lahat? Syempre, tuyo na, tutupiin na. Ay, nahulog. <laughs> Hayaan mo po yakin, sa susunod hindi ka na ganyan. Pinagdataanan talaga yan kapag first time lang. Sa una, magkakamali ka sa pangalawa, hindi na. Yung bata, bagong ligo, straight ang buho. Mamaya, kulot na din yan. Kakaligo lang, antok na kagad, mamaya matulog, basa pa buhok. Sabi nila, bawal matulog, ang basang boho. buhok. Makinig tayo sa pamahiin, wala namang mawawala kapag susundin. Kakatapos lang maligo, inutusan ko ulit. Kapag kakinuha yung mga sinampay at tuyo na yung mga damit, tatanggalin naman yung mga hanger. Ganun sana. Dapat hindi ka naganak para utusan lang. Wala kang pakialam. Kung yung anak mo ayaw mo utusan, magkaiba tayo. Kapag walang alam, sasabihin, hindi ka ba tinuturuan ng nanay mo? May ina ka ba o wala? Pagkatapos ko utusan, pinagbantay ko ng kapatid. Okay lang yan, Kapreni, nanonood naman siya ng TV. Napakalaki kaya ng TV namin. Kapreni, mayabang ka. Bawal magalit dito, dapat ako lang. Sorry na. O oh, ayan, ako naman magtutupi. Baka sabihin nyo, pati pagtutupi, saan ako pa inaasa? Tulungan kami, uy. Ganun din ba kayo sa mga anak nyo? Kung hindi, sana all. <laughs> Napakarami kong tupiin. Pero natapos ka ako. Ganun sana. Naglaba ako kahapon, sinampay ko kaninang magang ngayong hapon, natupi ko na. O, oh, ba? Diba? Ikaw na! Maghapon kami magkausap ni Daddy Chester, kaya yan, ipapakita ko siya sa inyo. Alam nyo na, hindi ko pwedeng hindi siya ipapakita. Kailangan kasi nga, kailangan. Para hindi lang ako ang kilala nyo, pati Kinuha ko na yung tuwalya kasi nga, maliligo na ako. O, oh, alam nyo na. Mag-uusap pa rin kami hanggang sa CR. Manahimik ka ka, mali yung iniisip mo. Sinabi na ngang mali. Maraming salamat sa mga nanood. Bye, mga Kapreni.